Hi guys! Kumusta kayo dyan? I'm about to leave. Pupunta ako na LA. Ready na ako. Backpack lang. Walang check-in bags. Sama ko si Chewy. Nandito na ako sa Philadelphia Airport Gate number 5. Boarding time! Naka-live na naman tayo. Ano, kumusta ang Okay. ang spirit? Okay, akipot. Yeah, she's too heavy. You still remember me. How are you? Nice! Ganda! Nasa lubong. Andito na kami sa La Puente, sa bahay ng sister ko. 11 o'clock na ng gabi. Sa Jersey ngayon ay 2 o'clock na ng madaling araw. So yung katawan ko pagod na pagod na. Okay, happy 4th of July to everyone. Kailan mo ito tinanim? 2015. Pero pinakamagandang this year. Saka last year, nakagawa din ako ng 8 bottle. Ito, Ang tamis. Ito baby pa to. Mga bago pa to. ganyan na talaga yan kasi green siya. Hindi na siya lalaki. Yan ang pang white wine. Hi, nandito kami ngayon sa Walmart. Mimili ako ng mga personal items, toiletries, wala akong baon. Wine tasting. Tingnan namin yung ginawa ni Chin wine from last year. Kaya nga ba? Yun ang alcohol. Cheers! Oh my God! Ang tapang. Hello! The activity namin for today is
casino. Punta kami Pechanga. Nandito na kami sa bahay. Gutom na ako. Sa kabukiran. Ina mo, bouquet na, of course. Oh. Kumuha lang kami ng ilang vegetables na ready na for cooking. Hinahawakan na kami, takot. Yung pera pa rin ang inaanin. Matutuwa eh. Guys, nandito na kami sa clinic. Sana hindi masakit. Mas maarte siya. Ito na, tapos na ang aking kakilayan, kalandian. Ganda ko na, no? Woo! Finally, hindi na ako mamamroblema na or magwo-worry everyday na wala akong kilay. Kahit lumabas ako, okay na, hindi ko na kailangan maglagay pa dahil andyan na siya permanently. Excited ka na? Na? Excited ka na?
Saan? Worried ako. Worried ka. Balik kami sa clinic ni Vanessa. Yuse naman. Kilay ko. Ang kilay ni Chi! Yay! Tapos na ang aming pakilayan. Okay na ang kay Lichi. Dito ko dati nagtatrabaho sa Comfort Suites. Ngayon ay Comfort Suites. Ganun pa din. Ganun. Kukulay ako. May cover. Papunta kami ngayon sa North Bridge sa bahay nila Tintin. Pinya today. Sunday. Ay, naka 1 week na ako. 1 week na kami ngayon. Hello! Andito kami ngayon sa Panorama. Taray naman ang iyong OOTD. Dito kami sa Seafood City. Si Father. In the name of the Father, and of the Son, Hello, baby! Nagtatapos ang aking vlog for the first week of my stay here in Los Angeles. So, isang linggo pa lang, ang dami nang nangyari. Thank you for watching and I will see you again. Abangan niyo yung susunod na video ko for the week 2. Bye! That's Los Angeles downtown!